Nakakatakot kasi may minsan may kumakalabog sa likod ko. <laughs> Iniisip ko baka may may wild animals. Anyway, galing ako naglakad ng papawis. Andito sa gubat. Sa harap ko lake. Yan yan yan. yan. galing ako naglakad ng papawis. Pero sobrang lamig ngayon. Itong ganito kalamig. Noong 2019 ko pa na naranasan noong 2020, 21, tsaka 22 hindi hindi gaano pero ngayon sobrang lamig anyway uh, magkikwento ako kasi kahapon gumasas ako ng pagkalaki-laki ngayon baka sa susunod na araw gagastos ako ng so, baka ako ng sobrang laki ulit Grabe. Yung ginasa ko hapon nasa mga kung sa pesos na mga nasa sa mga 200,000. Pero mura na 'yon. Kasi bumili ako ng ticket para sa family ko. Papunta sila dito sa Canada, tatlo. Tatlo yung pupunta, yung missis ko at saka yung dalawa kong anak. Yung ticket kung nakuha ay eh, medyo mura pa 'yon. Dahil Uh, medyo malayo pa yung flight nila kasi eh, hindi ko na talaga kaya yung flight ng March susunod na buwan hindi, hindi ko na talaga kaya sobrang mahal ng ticket eh, kung sa pesos na sa mga siguro abot ng mga mga 400 to 500,000 napakamahal so sabi ko medyo sa mga susunod na buwan kaya gumawa ako ng pagkalaki-laki kahapon. Ngayon, sa susunod na araw uli, gagastos sa mga kamalaki dahil kailangan kumuha ng bahay na marerentahan para sa pagdating ng family ko. Ngayon, ang ang sistema dito ng pagrerenta ng bahay laging nagsisimula lalo sa mga uh, mga legal na rentals, yung ibig sabihin yung mga nakaregister sa sa city lagi nagsisimula ang rentas One Laging Kunyari uh, January 1 February 1 March 1 Laging doon nagsisimula yung renta So So uh, next month Gagastos uli ako ng uh, Malaki uli Dahil Yung paraan ng pagrenta dito Laging uh, First and last month Yung ibabayad mo Kumbaga Uso sa Pilipinas yung Yung uh, First down payment saka deposit Dito Uh, at least 2 months lang kasi yung first month saka last month yung rental so gasto sila ako ng pagkalaki-laki kaya napakahirap kasi uh, ang gagawin mo dapat pag bago dumating yung family mo dapat may ipon ka na na malaki uh, may sabihin na natin hindi malaki pero dapat sapat uh, pambili ng ticket plane ticket mula sa Pilipinas tsaka yung pagkumuha ka ng bahay ngayon, meron ako mga kaibigan dito na sinuwerte na nakapag-ipon bago pa dumating yung family nila. Nakabili ng bahay. Okay yon, Ayos yon. So, ganun dapat ang ginagawa. Hmm, dependin depende na rin sa gastos. Kasi, lalo sa kagaya ko, uh, hindi lang naman family ko yung ginagastos ko. Meron pa sa extended family, sa mga magulang, mga kapatid, ganun. Madalas sa mga magulang kasi sa, sa akin nakatira. At saka bukod pa yung mga extra tulong sa mga kamag-anak. Anyway, uh, baka namin sabihin nyo na kasalanan ko kasi gumastos ako na malaki. <laughs> hindi po. Ang uh, ginagawa lang kasi, yung tulong ko sa mga kamag-anak, uh, sabihin na natin maraming humihingi ng tulong. Hindi yun lahat na pagbibigyan. Madalas tumutulong ako doon lang sa mga emergency. kunyari sa hospital, yun. Pero pag hindi emergency, hindi ko na rin natulungan. Dahil siyempre naman, hindi naman ako mayaman magkano lang sinasweldo ko sa Canada. Maraming humihingi. Pero, siyempre, yung kaya ko lang ibigay. Hindi ko kaya ibigay yung, yung iba kasi basta makahingi lang. Inaayawan ko yon. Hindi naman ako nagreklamo na nangihingi sila. Hindi. Sinasabi ko lang na madalas yung tulong na ginagawa ko sa mga kamag-anak, hindi sa, sa family ko mismo. Sa mga kamag-anak. Eh, madalas yung mga emergency lang. yon. Anyway, yun nga, yung malaki yung gastos ko so, ngayon uh, bugbugan na ng trabaho dahil, yung itong mga nakaraan taon hindi ako mahilig mag-overtime dahil, syempre, mag-isa lang naman ako sa Canada ayokong bugbugin yung katawan ko ngayon, mukhang bu bugbugin ko na kasi, <laughs> napakamahal ng napakalaki ng ginastos ko at sa yung gagastosin ko pa next month, so tingnan natin kung anong mangyayari anyway, uh, masaya naman ako na finally, makukuha ko yung pamilya ko. Uh, dahil nga, dun sa na-approve yung aming permanent residency. So, okay na. Solved na. Sa pagkatapos ng apat na taon, napakahaba ng aking binuno para lang makarating yung pamilya ko dito. Uh, yun yung mga sacrifice na kuminsan. Eh, gaya nung anak ko, sabi, <laughs> sabi ng anak ko, uh, Daddy, Nung umalis ka ng Pilipinas, 7 years old pa lang ako. Ngayon, 11 na. So, gano'n. Medyo, uh, may kirot ng konti. Pero, wala eh. No choice. Kailangan mag-sacrifice. So, yun yung kinakwento ko lang. Hindi ako nagreklamo. At, uh, grateful naman ako na yung mga opportunity na ibinigay sa amin, sa akin, uh, ng Canada. Kahit pa eh. Sa so, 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 totoo to lang, ano lang, uh, sikap lang talaga. Napakaraming opportunity na pwedeng gawin dito sa Canada kung minsan ang mga Filipino eh, hindi makakapasok dito dahil minsan yung ang, ang hinahanap nilang experience o yung yung qualification hindi na pasok. pero kung totoo sin lahat ng kailangan ng na qualification ng Canada lahat pwedeng gawin sa Pilipinas tapos makapag-apply sa Canada so ganoon napakaraming hiring napakaraming opportunity so ang mali lang yung diskarte. Mali yung paghahanap natin ng trabaho sa Pilipinas, yung pagkuha natin ng experience sa Pilipinas, at saka mali yung diskarte na pag-aapay natin. Mahilig tayo sa uh, direct ng gusto natin. Kahit wala tayong experience, mag-apply tayo baka sakaling matanggap. Mali yun. Ang pamang diskarte yan, magtrabaho ka, maghanap ka ng trabaho sa Canada na meron sa Pilipinas tapos mag-apply ka doon mag-experience ka doon. Pagka nakuha mo na yung sapat na taon para sa iyong experience, mag-apply ka na sa Canada. Tapos galingan mo sa interview. Yun yun. Hindi yung wala ka na experience sa Pilipinas, tatargetin mo yung Canada. May mga nagtatagumpay doon pero napakalit ng chance. So, bakit hindi mo gawin malaki yung chance mo? Kumuha ka ng experience at mag-apply ka sa Canada. Yun lang. So, anyway, lumalayo na tayo doon sa kwento ko. Pero doon sa payo ko, sana, sana gawin natin, gawin ng mga Filipino. Kasi sa totoo lang, napakaraming, napakaraming opportunity dito. Yung, ah, uh, kapwento ko na rin, dalagdag ko na. Yung aking kaibigan, na nasa, nasa Uh, international student siya, yung misis niya, siya ang trabaho Ngayon, uh, kakapon na hire siya ng bagong trabaho uli. So, magre-resign siya sa trabaho niya dati. pag Papasok siya doon sa bago niyang trabaho, mas malaking sweldo. So, ganun ang opportunity, napakarami yun, iiwanan niya yun iiwanan niya, lilipat sa iba napakaraming pagpipilian so, yun anyway, uh, yun na lang siguro binti mahaba-haba na, ingat po tayong lahat at magandang hapon, maglalakad uli ako